Hi guys! Welcome back to my channel. Punta naman tayo dito sa Mall of Asia. May bibili daw si Kuya. Tara, samahan natin! Nakakatuwa pala pag hindi na sa'yo humihingi para sa bagay-bagay na gusto niyang bilhin. Galing naman ni Kuya! Oops! Please subscribe to his channel! Alam niyo na! Yan, so happy si Kuya. Kuya, congratulations sa inyo. Siyempre, huwag kalimutan ng mami! Sukat-sukat! Tara na daw. Tapos na mag- Thank you, Daddy. So you need to scan and then Lunchtime! Tara, dito tayo sa Jinju. Dito pa rin yan sa Mall of Asia. Hindi namin first time dito sa Jinju, pero mas okay ata service ng Glorieta branch. Wala naman masyadong tao, pero ang tagal. Anyway, sa food at quality ng meat, thumbs up talaga. Masarap! Try nyo dito! so meron kasamang kimchi. Itong sarap ko. Mango. Excuse me. Walang tong tsaka protein ko. Tagal yung service nila. Tara, kain tayo! Let's eat. Wow! Kuya, anong pinakamasarap mo na? Ayan daw yung masarap. And then, next. Masarap yun. Then to, masarap din to. And then, ito, kung yung masarap. Ito masarap. Pero pinakamasarap daw is the shrimp. Pero wala na kasi nakain na nilang dalawa. Finish! Kuya, okay? So that's it, guys. We're done. We are done. Talagang pupunta tayo sa MOA. So yung una nating nakita, sale sa Zara. So, naka-sale, syempre, maraming tao. Hindi na ako makapag-video kasi pumunta kayo, mapapansin nyo kagad yung pila. So, nakapila na kagad si Daddy. So, syempre, kailangan pumili ka na kagad ng dress or blouse, 'di ba? So, yan. So, ito lang siya. Hindi ko walang sukat-sukat. Pinatong na lang. Ayan. So, ito yung ating nabili. Ang cute niya. So, thank you, Daddy. Wow. Dahil sa biglaan, wala na siyang choice. Binigay na lang. Ayan siya. So, first, itong ating dress.
So, yan, naka-red tag siya. Syempre, pag sale. Syempre, di mawawala ang color black. Ang maganda dito, kasi nga, yung pagkaka-embroidery niya, kaya naman pala mahal, daddy. Ang ganda niya ng pagkakaano niya, oh. Ayan siya. Hindi siya print. Talagang lang kaano siya, oh. Embroidered siya dyan. Ayan siya. Ang cute niya. Pero ito lang yung naka-embroidered sa kanya, yung pinaka-top niya, yung pinaka-unahan. Then, meron siyang ganito, patasel. Look, ang ganda niya. Napaka-shala. Shala. Ayan siya. So, ayan. Dress din siya. Hanggang sa likod pala naka-embroid. Kaya pala. Ayan siya. Harap at saka likod. Embroid yung ganyan. Ayan. Kaya naman pala doon. Oh. Then, ito siya. Red tag siya. But still. So, yan yung ating pinamili sa Zara. So, galing din kami ng H&M. So, ito, napili naman ni Kuya, it's may collaboration yung H&M and Smiley. Meron din si Angela. So, Smiley din siya. Hindi sila naka-sale. Hindi naka-sale yung H&M. Kundi lang yung laging sale doon. So, ito siya. Ang ganda naman kasi. Kasi kita mo, ayan siya, oh. Siyempre, hindi mawawala yung mami nila. Siyempre, may inggit naman yung mami. Yung daddy kasi hindi naman mahilig sa mga ganito. Kaya yung mami na lang nakakaawa naman, di ba? Meron ako nakita kasing sale. 999 siya before, naging 400 na lang. Wow! O, diba? Tapos dito, small pa ako. So, yan siya. Dress din siya. Para siyang mahaba na jacket. Kasi yung material niya, makapal-kapal. Tapos dito din. Jacket talaga yung kanyang, ayan siya. Ayan, yan. Yung kanyang material dito. Yan yung ating napamili sa Zara and H&M. Kaya talaga kaming pumunta rin ng MOA or Mall of Asia is dahil sa bibili ni Kuya na dito sa Data Blitz. Yan. So, eto siya. Nintendo Switch. So, eto na nga nabili ni Kuya. Happy siya. Nakakatuwa lang na habang pinapanood siya mag-unboxing, ramdam mo yung eto, binili ko. Nakaka-happy. Wala ako alam sa mga games niya, pero support lang tayo. Tama ba, mga mamis? Aww.
kumonek sa TV. Diyan mo ilagay yung Nintendo Switch pag gusto mo i-connect sa TV. Wow! Fire Emblem yan. Wow! Grabe oh! So ito, bawat game, pag unang nilagay mo siya doon sa pinaka-dock niya, dock ang tawag doon, di ba? So yung first sa pinaka-dock niya, magda-download siya. Ida-download niya. So katulad nito, yung ating ginagawa ngayon is sa Animal Crossing. So magda-download siya for 1 hour and 15 minutes. Wow! So ganun siya every time na may lalagay kayo na new game. So that's it guys, yun na yung ating unboxing nitong ating bagong Nintendo Switch. So thank you for watching guys. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat!